Viral sa social media ang paggamit ng Fabunan Antiviral Infection o FAI na sinasabing lunas daw sa COVID-19. Marami ang naniniwala na sa pamamagitan ng bakuna ay hindi na dadapuan ng nasabing sakit ang mga matuturukan nito. Ngunit sa pahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, walang sertipikasyon ng nasabing bakuna mula sa Food and Drug Administration o FDA. Bunsod nito, naglabas ng cease and desist order ang ahensya sa paggamit ng bakuna na popular ngayon sa lalawigan ng Zambales. Hinahanda na rin ng DOH ang mga posibleng kasong ihahain laban sa umano'y nagsamantala para pagkakitaan ang COVID-19 pandemic. Ayon pa kay Vergere, ginamit ang bakuna sa publiko kahit walang rehistro. Mapanganib mo ba naman paggamit ng bakuna kung hindi inaprobahan ng DOH at walang lisensya? Viral din sa social media ang post ng paggamit ng bakuna sa mga taga-Zambales, kung saan hinihikayat ng netizen ng DOH at FDA na suportahan ang paggamit ng Fabunan Antiviral Vaccine. 3,000 piso raw ang singil sa bakuna at kabilang sa mga ininjeksyonan ang mga bata. Samantala sa abiso na itinakda ng FDA, sinasabing iligal ang paggawa, pagbenta at pamamahagi ng mga gamot, bakuna at iba pang health product na hindi rehistrado at dumaan sa pagsusuri ng mga eksperto para matiyak na ligtas itong gamitin ng publiko. Babala ng DOH, maparurusahan din ng sino mang magpapatunayang gumagamit ng Fabunan vaccine at pinoproklamang itong lunas laban sa COVID-19. Lizen Morten, CLTV News.